warahmatullahi wabarakatuh. Ay daw. Na ay pandapati walang wadan to naguwaskan walang wabae. Rasulang waragade mga muda para manisulamba kakasyo darapa. Sa ating mga chairman sa Marcano at Walinor, ayan na muna sa pitwa ka na kanina. So pagkanagan ko ko, o ninangaragan ng haruno ka nakaplang kaprakanos warako. Makapanggulala na gunana na at ibira po tribay na ni sa Erwin na gagaw na pananada. Kabalo-balo siyang konso di kang di ginawain na gusto kay isa-isaw bansa sa isang daranaw. Sa tiga ka na Kuya Bira si Dato Badarodin, ada salakoki Haji Muhammad Sena ay ransang kadan sa Datwa Kabugatan sa Masio sa tiga ka na uwit na diya kang madyang kako kipamagulaw lang ko solok po din niyo na makanggay ka nuwa maap na napyan yarakan kaan naman yan na sa kung gusto Allahu talay na kalumbay sa pawing na gudadaway niyan. Kamataan din na binara hasrina ay ransang kadan ko bayalabya diya mula sa bubunga masyo. Di bumatanto ka bargan sa ginawa ko kaya panto ni na pagariak na nanamatay derayfa ay gira kilalaan na Princess Raynalin na gusto lingayo iya na Kuya Biroladang Kwasi Dato Abdul Jalil na margargang paman mga dato mga bayi. Uban niyo si kamasay so Princess Eleanor aragamas sa miliin sa may pendulo na iyan ay nudin so kalalayamin niyo ko ingaran yan ada salakaw ko ay duwinok kay ninan nanayinok kanan mamaguman sa pikiramuman sa karandaman umalawan da ilala sa tiga ka na mga dato mga bae ay nidawaga ka na arkanuso sa lumamaliwanag sa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Beberat kayak ini. Ay na. Kunsiala. Depan dia